So, ang unahin natin ngayon po is yung sa launching. So, like I mentioned, yung sa launching na process, ang one of the responsibilities na you'd have here would be yung setting up ng ads. Since parang in a sense, same process, straightforward. Whatever system you might develop here would probably be the same. So, malamang-lamang insets. It would be more natural for you to do this, right? So, the idea here though, is parang wala pang process eh. So I'll just explain it here. I'll run through with you dun sa process and then if ever, yun na lang, yun na lang yung balik-balikan mo. So in terms of template na gagamitin, yun yung pangalawang template na pinakita ko sa'yo, which is yung First template. yung first upload. First upload. May VPO ni, dito siya eh, ads. Ilagay ko na rin lang doon sa card later. Hindi, ando naman sa ano yun. Iba ba yan? Ilagay ko doon sa launch card para every time na yun yung gagamitin ng replicate. Kasi the idea here, pre, kaya nilagay ko siya dito sa template, ano? Every time na magla-launch tayo ng product, all we have to do is practically copy this out. Same thing, copy at palitan yung SKU. And then yeah, ito na yung mga process. So, ikabit ko na rin lang siya dito para mas madali sa'yo. Pero now, pakita ko muna sa'yo siya first upload. So, ang pagkakaiba nito doon sa template, first upload. Ang pagkakaiba nito dun sa ginagamit mo ngayon, pre, is this one actually has campaign creation ng mga function. So, kumbaga yung sa'yo ngayon, ang format lang nun is mostly adding keywords or adjusting the keywords, right? Either adding it to negative or adding it to a campaign or adjusting yung bid. Yung dalawa. So, which is the reason kung bakit karamihan ng sa'yo that dito lang nangagaling, ito lang yung binabago. So, for this one, actually, the idea here is we'd have to create the campaign muna from scratch. Right? So, in a sense, dyan natin create yung automatic, exact, phrase, broad, product, which is the same campaigns na ginagamit natin. Right? So, ito yung format niya. So, yeah, so ito yung gagamitin natin, right? So, ang process niya is, one, ideally, bago mo magawa yan, nagawa na muna itong first. Kumbaga, itong dalawa. Actually, mauuna itong dalawang to. Yung ship inventory, pwede nating ikabit. Actually, technically, dapat mauna itong tatlong to. Una muna, na-research na yung mga keyword na relevant sa kanya. So, which is this one, si Krisha yung magko-cover. So, in a sense, parang may initial science set ng keywords that we think is a good na parang starting point for the discovery campaigns. Kasi if you see yung mga discovery campaigns, kailangan mo pa rin ng mga phrases doon, di ba? So parang ikaw pa rin yung magsasabi sa kanya kung saan keyword magdi-discover. So ikaw pa rin yung kailangan mag-provide noon. So in a sense, ito yung purpose nito. So Krisha would do the research on what are the most relevant for that product that is going to be launched, and then she would be listing down. Yung list na yon would be in the product dashboard. So yung product dashboard, at this point in time, ito yon. So parang ang naka-include sa kanya, of course, is yung listing, kung saan nakakabit yung listing. And more importantly, yung mga keywords na ginagamit natin. Yan. Which is, ito rin yung gagamitin natin for the ads. Itong mga keywords na to, right? Next is, so pagkatapos nun, of course, dapat may inventory doon kasi technically hindi ka makakapag-run ng ads kung wala kayo bibenta. Pero after that, yun na, doon na mapasok yung mga keywords natin. Right? So, ano yung process niya? The process is practically itong sheet na to. Ito yung process na create ko. Same thing as what I've said with ads, there should be a lot of room for optimization here. So, the purpose of any project that we'd be implementing here is two ways. Either one, optimization process, or two, optimization tool, or two, actually improve the process pa. Pero for right now, ito yung process na ginagamit ko sa kanya. First, itong first upload na template, I'll resave it as sabihin natin, lagay na natin sa ibang folder, Amazon ads, wala pa, lagyan tayo ads. Lagyan natin kay Sunscale. Sun Technologies. Create lang ako. And then, new folder tayo, ads.
So first upload, una muna is yung SKU nung yung item. So for example, this one, unahin natin si discover. So discover first upload. Okay. So yan na, at least doon, masasave na siya doon. So ito na yung ngayon yung gagamitin natin, pwede natin gamitin. And then the next step na usually ginagawa ko is replace. So I mark off yung SKU. So the idea here is re-replace natin lahat ng may SKU into the actual SKU ng product. Kaya for example, yung SKU is yung katulad ginagawa mo yung STK014, STK015. So in a sense, dito natin i-create yung ad set na ang unang pangalan is yung product na stock keeping unit. Stock keeping unit yung SKU. So for example, for this one, next step is find yung minart na SKU and then let's replace it with discover. Okay? Replace all. Mali. Dapat replace all for the entire workbook. Kasama yung mga ibang pages. Yan, so 1,105. Marami yan eh. Kasi same thing. Close. Yung format na ginawa ko sa kanya, which is makikita mo yung same format na ginagamit mo ngayon. So nandyan, phrase, discover, kasi dadagdag na lang yung keyword. Diba? Broad, same thing. Broad negative, category targeting, etc. etc. Okay? Yeah, and then the next step na is, i-create na natin. So una, practically what we're doing here now is lahat ng mga keywords na ginawa ni Krisha or parang ni-research niya as what would be relevant for the product, copy natin yan lahat and then nilalagay natin siya doon sa initial set ng discovery campaign natin. Keyword discovery campaign. Yung ASIN, we haven't had that, I haven't developed the process pa na kasama yung ASIN. Pero that would be a nice process to add na parang, actually hindi. Yeah, wala pa tayong process na yung discovery campaign for the ASIN. Kasi ang discovery campaign natin sa ASIN yung category targeting, right? So wala pa hindi pa included dito yung process kung paano siya gamitin. And that would be a good thing to add here, to do the research. Merong complication siya eh. I mean, I tried doing that, I'll explain the complication later. Anyway, copy ko niya yan. So for this, kanapin ko na siya. And then, what I would do next is, ito ang problema sa kanya pala. What I would do next is copy ito dito, keyword or product targeting. Paste. So, for the face. And then, copy ko rin siya for keyword and product targeting ng broad. So, yung dalawang discovery campaign. Nakakopy na siya. Okay? Hindi ko alam ba't ako naglagay ng broad negative. Okay. So, ikakopy rin siya dito sa keyword and product targeting ng broad negative. If you see here, merong difference sa card na ginagawa mo. If you'd see here, yung match type niya is negative face. Yung mga card na ginagawa natin, negative exact, diba? So, the reason kung bakit ko siya ginawa is kasi, in a sense, ang function ng broad is, for that keyword, like I mentioned, those stickers, right? Hahanapin niya lahat ng mga parallel na, ng mga relevant na parang co-keyword niya. So, decals, kasama siya. It would fall under broad. Laptop stickers would fall under broad. And even sabihin nating laptop decals would also fall under broad. So, yung lahat ng yung tatlo, kasama na siya. Pero by right, kung yung stickers mo is a keyword, included na siya sa tina-target ni phrase. Kasi stickers, magbibid, since phrase yung match type niya, magbibid siya for laptop stickers na rin and for magbibid na siya for laptop stickers din, right? Kasi nandun yung stickers na word. So, mangyayari doon, yung broad campaign mo at yung phrase campaign mo would be competing against each other. Pareho silang magbibid sa laptop stickers. Right? So, kaya natin ginagamit na parang nilalagay din natin siya as negative phrase. So, in a sense, hindi na siya magbibid for any phrase na may best pet gifts. Right? Kasi, nagbibid na dun si phrase keywords mo. So, kaya siya merong broad negative dito na ang nakalagay is yung mga keywords na binibid na ni phrase. Yan. So, kaya natin siya nilagay dyan. Ito, naglagay ako ng category targeting. Ideally,
ang nakalagay dito would be the ASINs. Ito yung discovery campaign ng ASINs. But unfortunately, like I mentioned, I haven't found a good strategy para sa kanya. For one, even itong mga ganito, yung keyword product targeting, na nandyan yung category, hindi siya nag-work eh. Sa atin, for example, ginagawa natin sa ASIN dito, ASIN is equal to something, right? By right, yung report na nakukuha natin sa category, ganito siya nakasulat eh. Category is equal to yung stick, yung string. Pero hindi siya tinatanggap. I did some initial message with Amazon. Ang sabi nila, hindi talaga tatanggap yung string. Ang kailangan niya is yung number equivalent. So meron siyang parang code. I tried using yung code, hindi ko pa napapagana and I haven't gone back to Amazon kung bakit hindi pa siya gumagana. So in a sense, ito yung process na hindi pa pulido and this is something unfortunately they have to do manually. Right? And then product targeting, ito wala talaga to. Actually, I think I should delete this. Kasi by right, hindi tayo nag-a-add diretso sa conversion campaign. So, hindi dapat tayo nag-a-add diretso sa exact campaign siya product targeting. So, in essence, yeah, ito na siya. Unfortunately, I think this wouldn't work just because hindi talaga ito yung kanyang SKU. It's more of a shorthand sa product eh. Hindi talaga siya yung sa SKU. So, I think kailangan natin talaga gamitin yung actual na SKU niya. So, ngayon ang gagawin ko, kukunin ko yung SKU ni Discover. And then yun yung gagamitin natin. Unfortunately, again, okay, may complication pa. Multiple complications to So, una muna, ang problema is ito yung mga active. Ito yung SKU eh. Ang pangit ang pangalan ng SKU niya kaya hindi ko siya ginamit eh. So by right, ito dapat yung ginagamit natin na pangalan. NIP DISCVR. Ano ba gamitin natin? I think mas maganda na no para standardize. Ba malito ka pa eh. Na. Ito yung gagamitin natin as a ad name. Or would you be able to follow that kahit hindi mo? Yan mo lang, video mo. O sige. Kasi sa atin dinagamit, the reason why I think you need to change it is kasi itong parte na to ng product launch, ng campaign creation, this one. Itong pangatlong linya. Ang nakalagay dapat dito is yung actual na SKU ng product na i-add niya. So parang if you create this campaign, ano yung mga product na nasa ilalim niya? Eh most of the time, since pareho yung pangalan ng ad group natin at saka nung product, pwedeng pareho lang. So mag-work yung copy all. Pero for this case, hindi mag-work yung copy all kasi hindi naman talaga ito yung SKU niya by right. So in a sense, ito for this setup, kailangan natin siyang palitan. Pero I mean, if we develop the system such that yung SKU niya is equal doon sa pangalan, simple copy-paste ng lahat yung diretso. Yun yung ano. Well, for now, let's say na gusto natin siyang i-standardize. Standardize na lang natin. Tinan ko muna kung gaano siya complicated. First is, I'll change muna. Yeah, standardize na lang natin. So, okay. There's another complication. The fact here is that usually for Amazon, yung mga variations ng product, iba yung SKU. So for example here, kung titinan mo, ang SKU kahit pareho yung product na yan, ang SKU ng orange is NIP Discover Orange, SKU nito is NIP Discover Black, etc. So, it wouldn't make sense for us to create one ad group for each. Mas maganda pag sama-samahin na lang natin sila sa isa para minimize yung ads. Although, maybe we can. I haven't tested out the idea na parang sabay, maglalagyan mo siya ng ads for each product. Pero for now, ang ginagawa kasi natin is, kung variations lang siya ng kulay, for example, ilalagay na lang natin sila into one campaign para hindi 5 yung campaign natin instead of isa lang. Yung kay iThing kasi, madalas, walang variation yung sa kanya eh. Kaya kung ano yung SKU mo, yun yung product. Right? Pero for this one, unfortunately, I think kailangan natin siyang gawin. So in a sense, ganito na lang gawin natin. Yung pangalan ng ad, gawin nating NIPDISCVR for tawag doon, para lang pare-pareho. Discover. So, palitan natin siya. And then, replace natin ng which is yung, kumbaga, usually naman for SKUs, yung variation niya nasa dulo eh. Yan yung nagbabago. Pero yung simula pare-pareho lang. So, if you'd see lahat naman siya, yan ang una.
So this might work out. NIP, the CVR, so replace all. So yeah, yun na yung ano niya. Yun na yung pangalan niya. See? Add group. And then, itong pangatlong column, ito yung pangatlong column, yan yung nagdadagdag tayo ng add eh. So this one, we would need to add this for everything. Doon natin ngayon kailangan ilagay yung individual na actual na SKU. So for this one, copy to. Paste natin dito. Paano alisin yung format? At paste as volume mo lang. Paste special. Ayan, text. Text. Okay. Wala eh. Nakaano na kasi siya eh. Andun mo muna eh. Special text. Okay. And then for each variation, so ngayon, ang kailangan kong gawin is i-copy ko. I-create ako sa ilalim niya na isa-isa. Meron bang bilis nito? Ilang variation meron ako? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na kulay. Insert ka ng 6 sa baba. Insert ka ng 5. 6 sa 5 baba. na lang. Hindi. Tapos drag mo lang. 4 na lang, ano? 4 na ganyan. Insert. Tapos copy mo lang yan. Paste mo. Okay. Copy mo na yung buong linya. Paano? Copy mo na yung buong linya. Ito. Buong row. Copy. Ang pag-select ng row, ano? Yan. Okay. Copy mo. Copy. Ikaw na ba? Gawin mo. Paste mo dun sa unang 5. Okay. And then papalitan natin yung ito, yung kulay, ano? Depende sa lahat ng variation. So, black, green, red, blue, yellow. Pare-pareho lang yung spelling, ano? Ideally, dapat yan kaka-copy natin ng ayos, eh. Black, pati magkaka-arrow tayo. Green, ano pa? Red, yellow. Red, yellow. Red, ano pa yung isa? Meron pa isang kulang. Blue. Blue. And then, itong lahat ng to, kailangan natin i-copy dun sa lahat ng iba. Kaya mo siya. Tulungan mo ako. Paano gumawa? Ito. Kasi, ito. Pero you understand kung bakit ito na iba yung process natin. May variation kasi. Itong third na linya, by default, I mean, kung gagawin natin ito dun sa kay-item na stickers, hindi natin kailangan copy siya ng isa. Kasi yung SKU mo, isa lang. And then, it's actually the same name pa. Pero for this one, since iba, yun ang problema. Na kailangan nating yung last na line, i-expand natin para ma-include lahat ng produkto under that variation. So actually, what I'm asking you to do here is ito. Practically, i-replace natin itong Ang mapapalitan lang naman dyan is itong campaign, di ba? Ha? Campaign lang naman ang mapapalitan dyan, di ba? Campaign lang. Copy mo yan. Copy mo. So, for all of the campaigns. 5. Yung third line, palitan mo nito. That's fast. Suburahin na lang natin yung sobrang. Yung sobrang naman yun, di ba yung dalawang ano? Kaya sige. Tapos copy natin yung Kaya sige. Ikaw bahala. ito sobra din to. Yung may 0.4 na yun, ano yung ibig sabihin nun? Ha? Yung 0.4, ano to creation ng ad set. So, yung 0.4, kailangan niya ng parang default bid for any keyword na in-add mo doon sa ad set mo. So, in a sense, for example, pag nagdagdag tayo ng keyword and then hindi natin siya nilagyan ng bid, ito yung i-default niya. So, for example, kahapon, di ba, nagdadagdag tayo ng keywords sa exact campaign. If we don't remember to add a bid there, yan yung i-default niya. Okay, malinis na? Okay, so the next step here is same thing kahapon. Kakopy natin lahat ng nasa phrase. So ito, ginawa kong default na ano yung 0.4. Technically, kahit nga hindi ko na nilagay yung 0.4 na yun kasi naka-default naman siya doon. Ito. Copy ko yung broad. Copy. Copy ko yung broad negative.
Pag ganyan, pag ganyan isa na lang, gamitin mo nga yung arrow key. Sige, paano? Yung di ba nagkaselect ka kanina? Ah. So, nagkaselect ka kanina. Ano may shift tapos pinindot mo ito, di ba? Medyo mahirap pindutin yung isa na lang yun eh. Arrow key na lang. O, yung konting adjustment na lang, arrow key na lang, Okay. 2, 3. Madali na, mahirap ituro yung minsan yan eh. Sige. Good knowledge. Good knowledge. Bakit hindi naka-ano yung sa una? Wala yung sa una talaga. Okay, so save. So ito na, pwede natin i-upload doon. Diretso. Although ngayon, meron pa akong kailangan gawin kasi meron nang mga nakahatag na campaign doon. So this is something that you won't have to do by default. Pero pakita ko na rin lang sa'yo. The reason kung bakit ko kailangan gawin to is unfortunately, parang nag-create na ako ng mga campaign dati. Nung tinetest out ko pa lang yung process, yung dinidesign, which is magko-conflict kung hindi ko gagawin to. Nag-create na ako ng okay, may mali. Stickers yung nakalagay sa kanya. Pwede naman palitan yan. Palitan na natin ng VR. Although mas maganda siguro i-standardize natin yung naming. Wala na pong na natin lagyan sa una. Okay, alisin na lang natin. Diretso nating automatic, exact, phrase, broad, product, target. Mas simple yan. Para kahit anong produkto gawin natin, okay na. So okay, ang gagawin ko dito, papalitan ko lahat ng pangalan. Para ganun na lang. Automatic. 3 pa lang naman yung na-create na campaign. And then, so ang gagawin ko, so yung ibig sabihin yung pangalan na exact, ikaw lang yung ako pangalan. lang nagawa niya. Exact. So, okay. ipangalan ko na lang siya diretso dun sa pangalan ng campaign. Para hindi tayo mahirapan mamaya. Para standardize kahit kaninong account yung ginagamit natin, ganyan na yung naming mas ideal nga yun. Place. Automatic. Ibig sabihin, lahat ng ginawa natin ngayon, babaguhin na rin natin yun. Sa stickers? Pwede. Ikaw na bahala doon. Madali lang naman yan eh. 6 na campaign lang naman yun eh. At saka mag-error naman siya kung hindi yung And then, papalitan din natin yung pangalan ng ad group kasi ito, ang pangalan niya is Discover. Papalitan natin yung pangalan niya nung bago nating pangalan, which is NIP Discover. Okay. Marami bang linya ng Discover siya? Isa lang naman. Isang produkto lang naman yun. Nagkataon lang na parang ginagawa ko siya, Nakikita naman natin pang may conflict. Yung nga pala, napupunta pala tayo sa Bernas sa ano. Nakapunta ka na ba sa office niya? Di ba? Sabado na lang pre, kasi kung pupunta tayo bukas, hindi ko matatapos yung dito eh. Ano ko talaga matapos ko naman. Sige, well, may pasok naman tayo Sabado na lang. Kaya lang sa Sabado pa ang requirement lang, hindi yung Canada. Actually, kailangan natin i-update yung buong account. As in, yung 7 countries kay Itin at saka yung pati itong account natin ni Joseph. So, hindi, bukas na lang. Kunyari sa umaga, i-verify ko lang yung mga gagawin. Pero so yun sa Sabado yun, kailangan lahat yun matapos na. So, in a sense, dapat malinis yung process. I-ano ko na lahat ginawa ko na yung mga base na na tawag dito na formula. So, ang ano lang nun is yung mga exact na nila, ginagawa nila. Kulang na isang produkto. Well, dapat madadagdag yung panghuling produkto. Bakit wala tayo sa bioboxes? Group settings, name. Okay. So, ito dapat ready na to for upload. Yeah. So, okay na to. Dapat, alisin ko pala yung stickers. Ano madalis na paraan para gawin yan? Alisin yung stickers. Sa lahat ng campaign. Yun lang naman ang meron, di ba? Control H pala. Ano gagawin ko? Replace mo yung stickers. Colon space. Kasama yung space. Tapos, love ko yung blank yung baba. Replace all? Nice. Ikaw na lang magbago na sa template, ha? Template, medyo marami yun eh. Hindi. Pinilitan niya lahat. Nice. Lahat ng nakaselect. Okay, actually. Sige. Lahat na nakaselect. Sinelect ba natin? Ito yung nasama. Pati yung hindi nakaselect. Hindi, buong pinalitan niya. Unfortunately, hindi na palitan yung template kasi yung Discover lang yung pinalitan natin. So, palitan na natin yung template ngayon. Para mamaya pag in-touch ko, madaling
maano na. Click natin. Kasi natin yung sticker sa lahat. Control H pa lang. Click mo na yun. Control H lang. Sa buong sheet Ay. Ayun. May ano Sa naman, buong may sheet, selection ka naman eh. Okay, sige. So, okay na. Okay. Minimize natin. Baka mamaya may kailangan pa tayong palitan. So, at this point, ideally, pwede na natin ito i-upload. Subukan natin. All contains. Advertising settings. Bulk operations. Choose file. Si Amazon, Sunscale, ads, bulk upload, first upload. Ayun, for 3 hours. So, gawin na natin siya for ano. Enough na ba yun? Kailangan pa natin siyang gawin for the additional 2 products. I-video ko pa, okay na. Okay na. Kung pares lang naman, wala. Actually, maganda yun. Dahil pangalawang produkto, ikaw nagmuha. Gusto mo? Okay, nag-iisip pa ako sa iyo. May iba pa akong iniisip eh. Sige, so gagawin ko na siya. Mm. Pero ito na naman yung process na. Okay, tingnan natin muna na malinis. Tingnan natin. May 20 errors. Walang na-process actually. 354 rows, 12 lang. Anong problema nito? Malamang isa yung mga pinalitan natin ng pangalan, may hindi siya nadamay. Sige, tingnan natin. Maseki. Wala na-process kahit isa. Phrase does not exist as a campaign in your bulk file within your account. One group was broad. Wala yung mga campaigns. Wala yung mga campaigns. Anong problema? Hindi pa napalitan. Patay. Bakit? Sa stickers mo nilagay? Stickers ko nalagay. Ano yung mga na-accept? Ako. Kado to Yung mga bang yan dapat hindi mo gagawin, pre. Magkalo-halo yung mga account mo. Ano ba nangyari? So dapat i-set mo yung mga dates mo. Kailangan automatic Magkaibang araw talaga. Kailangan automatic eh. Ano yung mga ano yung mga nasama? Yun yung tanong. Meron 12 na nasama eh. Meron 12 na nasama. Tigil ko na yung video kasi nagreklamo na. Pero